bonus sa kanilang mga empleyado. Abay, sige ho, alamin ho natin mamaya yung detalye ng balitang yan. At ito naman ho, patuloy pa rin yung pagsusumikap ng Philippine National Police para mapanatiling payapa yung darating na halalan sa 2022 at kabilang nga ho dyan sa krusada na kanilang inulunsad, itong Oplan Katok. Dito ho, pinupuntahan yung mga gun owners. So dito ho sa kanilang programang ito at doon sa iba't ibang police operations, abay aabot ho sa mahigit 700 loose firearms, no, o yung mga baril na iligal at walang lisensya ang kanilang nakumpiska. At para ho sa mga mag-aaral, kabaleng, karehiyon, ito ho, limited face-to-face classes sa kolehiyo. Ulitin ho natin, college students. Pinaboran na ho ng IATF yung paglulunsad ng limited face-to-face classes sa mga lugar na pasok ho dun sa alert level 3 pababa. So gaya ho ng nabanggit ko kanina, tayo ho dito sa gitnang Luzon ay nasa alert level 2. Kaya naman posibleng mangyari na yan at katunayan may mga naghahanda na rin kong mga pamantasan at kolehiyo para sa pagbabalik klase o yung physical classes ng ating mga mag-aaral. Okay, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Ako si Justin Dizon at gaya nga ng nabanggit ko mga karehiyon, ito ho, yung mga naghihintay ng kanilang bonus. Ano ba yung guidelines ng inilabas ng ating kagawaran ng paggawa ating empleo? Ito ho yung DOLE o yung Labor and Employment Department natin, no? At kani-kanina lamang nakapanayam ni Kuyang Paulo G, itong mga opisyal ng DOLE Central Luzon, at may paalala ho sila dito ho sa ating mga negosyante. Sundin yung mga guidelines para naman everybody happy, ika nga, no, Kuyang Paulo G. Kuya Paulo G, batiin mo muna yung mga followers at alam naman natin, shout out mo bilang ikaw naman si Mr. Shoutout ng CLTV. Shout out sa mga employer, Justin, na hindi nakakalimot. Napaka-positibo ho ng pagbati ho namin sa inyo dahil nauunawaan ho namin na ito hong legal na obligasyon ho ninyo ay hindi ninyo nakakalimutan. Di ba, Choy Choy? Di ba, Lola Ray? Yung mga employer natin dyan na nakasubaybay sa CLTV Balitaan, sa ulado, ito hong kanilang legal na obligasyon sa kabilangan itong krisis sa ekonomiya na hanggang ngayon ay ramdam ho ng mayorya ng mga nasa small and medium enterprises, pati yung micro, Justin. Pero ang paalala nga ng Department of Labor and Employment, mga kaibigan, tamang pagbayad ng holiday at 13th month pay sa mga manggagawa. Kailangan hong hindi raw makalimutan yan dahil ito'y isang legal na obligasyon sa mga employer mula po sa mga naideklarang holidays ng nalalabing araw ng Nobyembre at Disyembre. Gusto nating ipaalala din dito sa mga nanonood sa atin, Justin, dapat updated din sila dahil meron tayong inaabangan dito. Ayon na rin kay DOLE Region 3 Director Geraldine Panlilio, ito pong mga, bukod po dito sa Labor Advisory Number 19 Series of 2021 na ibinaba ng ahensya sa proper computation ng sweldo o workers' wages, sa kasalukuyan, Justin, kasi meron tayong ipit na araw, yung November 29, na kung tawagin ho ito National COVID-19 Vaccination Day, na inaabangan yung executive order na lalabas naman sa palasyo dahil gawa nitong itong celebration na to, Justin, at pagpapaigting na rin ng gobyerno na ma-roll out itong pagbabakuna. Ito. Kailan yan, Paulo G? November 29, ipit nga. Araw na Lunes yan. Okay, tapos November 30 is regular holiday, Justin, So, hanggang December 1. Kaya aantabayanan pa rin natin, Justin, kung yan maidideklarang regular holiday o non-working holiday kung tawagin, O yun. So isa dito sa sinasabi din ng DOLE, Justin, na kailangan maibigay yung karampatang 13th month pay bago, mga kaibigan, bago ang December 24, Justin. Okay. So far, yung compliance report
isa yan sa nagiging mabusisi, isa yan sa mga aktibidades ngayon ng DOLE sa pagsisiyasat dito sa mga kumpanya, yung mga natin, Justin, kasi meron at meron pa rin daw silang natatanggap, Justin, in advance na mga kumpanya na may karaingan. Nagbukas pa lang sila kamakailan at ngayon pa lang sila nakakabawi. Paano nila maibibigay yung 13th month pay? No? So ang sinasabi naman ni Director Geraldine Panlilio, maaari ho raw pumunta dito naman sa tanggapan po ng Department of Trade and Industry dahil meron hong loan facility, yung SB. Ayan. Para hindi ma-compromise yung pagbibigay ng 13th month pay. Kasi mga kaibigan, sa pagkakaunawa ho ninyo, ito, isa pa hong nagiging issue. Pagkakausap po ninyo yung HR ninyo, lalo na yung mga time in, time out. May oras at yung mga regular na empleyado doon natin, Justin. Maunawaan nila na bakit kaya yung aking 13th month, hindi, akala ko isang buwan na sweldo. Nagtataka sila, Justin, bakit hindi buo sweldo. Mga kaibigan, yun hong inyong kumpanya, ikaw na empleyado, na-quarantine ka, Justin, nag-absent ka, hindi, may computation yan sa 12 months 12 months na i-divide mo yan. So pagka hindi mo na kumpleto yun, asahan mo na, hindi talaga bilog yung iyong 13th month. No? Pagka may butal. Pera na mo, pupuwera na lang doon sa mga nag-maternity leave. Makukuha naman ng mga empleyado na with pay kung sakaling sila naman regular, Justin. Yan ang paglilinaw ng DOLE. Pero isa rin sa bago pa ba yan, Paulo G, may bago ba dito sa mga alituntunin natin sa mga holiday break? Ngayon kung araw ho ng holiday season, itong panahon ng holiday season. Alam mo naman, Justin, yung December 24 at December 31. Ayan, markahan ho ninyo mga kaibigan. Anong kaibahan ngayon? Ito po yung nadeklarang working holiday. Ibig sabihin, magtatrabaho ka pa rin. Nako. Oo. Pwede mag-celebrate pero magtatrabaho ka pa rin. Tanong ko kay Director Pandillo, paano ho yun kako kung sakaling hindi pumasok? Kasi ipit na araw yan Si Choy Choy, paghahandaan talaga yung Pasko, lalo na Noche Buena na yung mamayang gabi. Oo. Nagbabarbe. Mga oras na yan, Kuyang Paulo G, nagpapausok ka na nung uling para sa barbecue, di ba? Totoo. Kaya lang ito raw talaga yung nalagay dito sa advisory ng DOLE. Wala tayong magagawa kundi tumalima. Pero ewan ko lang kung dito rin sa ginagawa ng DOLE, kung nasa employer na daw yan, kung sakaling pahihintulutang mag-leave doon sa ganung araw, Justin. Pero isa rin dyan sa yung mga nag-hashtag na, uy, may Pasko, may bagong taon. Talagang pagkaipit na araw, sabo na, yung ilan hindi papasok. Pero ito pa, Justin, yung computation po ng itong special holiday, mga kaibigan, maibibigay po yung 200% doon po sa yung mga nakakompleto ng 8 oras doon sa pumasok ng special regular holiday, Justin. Kanya lamang dapat the day before nung holiday, kumbaga sabi ni Director Panlilio, kung papasok ka ng Pasko, regular holiday, at pumasok ka ng December 24, doon mo makukuha yung 200% on top of your daily wage salary, Justin. So, paglilinaw din. At alam mo, Justin, dito nga sa pakiki-dialogo sa atin ni Ma'am Geraldine, may paalala din siya dito sa mga employer na nauunawaan naman kung sakaling may pinagdadaanan, lalo na yung pagbukas sarado nila, dapat daw talaga na makakumpleto yung mga dokumento at hindi ibig sabihin yung nagre-report sila mismo dito sa kanilang tanggapan para kung sakaling may labor dispute agad na maisayos. At isa pa nga dito sa mga nabuksan ho namin na usapin,
itong controversial, Justin, na mandatory vaccination dun sa mga on-site workers. Paglilinaw niya, mga kaibigan, ang Pampanga, particular na ho ang Pampanga, stable daw ang bakuna dito. So, she presumed, Justin, na ito applicable. Yung binabanggit na mandatory vaccine, pagpasok ng mga on-site workers na dapat bakunado. So, paano naman kako yung testing, no, sa kanila? So, Justin, dapat daw maging reasonable rin yung kumpanya kung iuobliga naman yung antigen test, dapat hindi naman yung may siyensya naman tayong tinatawag, no? Hindi po pwedeng kapag kada 14 days nagsoswab ka, hindi naman pwedeng ganon. Sabi niya, dapat maging reasonable rin. Pero itong ang IATF resolution, na ito lang yung masakit na katotohanan, Justin. Kumbaga dati may existing na rules ang IATF sa lahat ng at ang DOLE na kapag ka ang empleyado may sintomas at kailangang sumailalim sa testing, ang employer ang magbabayad. Pero ngayon, yung bumabang IATF rules, kinakailangan talagang bitbitin nitong mga empleyado yung gastos. Yun ang masakit na katotohanan. Paulo G, nabanggit mo na rin yan at nabuksan mo na rin yung usapan kaugnay ng mandatory vaccination. The word you used is she presumed, no? Yeah. Presumption pa lamang. And natanong mo ba kay Director Panlilio ng DOLE Central Luzon kung meron nang nailabas na memo o di kaya naman resolution o kahit anong legal na dokumento na ibaba sa kanilang tanggapan para nga, number one, to classify Pampanga or the region Central Luzon na isa sa mga lugar na merong stable supply ng bakuna, and number two, to implement outright the policy na inilabas nitong ating national IATF. May ganun na ba, Paulo G? Yun nga, Justin, humingi tayo ng black and white kung paano yung implementasyon nito para at least guided din yung mga employer. Pero so far, Justin, wala pang naiabot sa atin si Director Geraldine Panlilio. Pero isa rin daw sa kanyang ibubukas dahil meron tayong local IATF dito sa Luzon. Iyong konsiderasyon, panawagan nitong nasa business sector. Dahil ang tingin nila, Justin, pagpapahirap sa mga manggagawa na ikarga mo yung testing. So, dito sa kanyang pagbibigay sa atin ng detalye, yung mga apila ng business sector, maangyayaring mauupuan pa ito. At siguro, Justin, ang pagkakaunawa ko din dito sa mga binitawan niyang salita, magkakaroon sila ng mga pagpupulong para mai-address din. Kasi ang binabanggit din ng IATF, kailangan yung LGU suportahan ng ordinansa, di ba? Itong kanilang mga ipinapanukala. At gayon na rin, Justin, itong DOLE, meron daw silang nakaschedule na meeting, itong local IATF sa region, para maikonsidera itong mga ninanais ng mga stakeholders na pahirap nga naman daw sa mga empleyado kung sakaling by principle o ang isa daw na sa nakikita niya dyan, yung mga kung sakaling mga empleyado na sa kanilang relihiyon, talagang pinagbabawal yung magpabakuna, Justin. Okay, Paulo G, babantayan natin yung development. Kaugnay nga niyang panukala ng IATF na yan dahil alam naman ho natin, marami din sa ating mga kababayan ang nagtatanong ngayon, Kuyang Paulo, kung paano hindi ako bakunado, ako ba'y masisisante o hindi makakapasok. Wala akong ganong sinasabi yung batas. Ang tanging nabanggit lang ho ng IATF ay kung ayaw nyo magpabakuna, kayo ho ay kailangang sumailalim dun sa mga nararapat na testing upang matiyak na kayo ay walang COVID-19, pero kayo na ho ang sasagot itong bayarin dito. Pero gaya nga ho nang nabanggit ng ating kasamang si Paulo G, kamakailan nakapanel niya itong si Architect Nestor Mangio, yung tagapangulo ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, at sinasabi nga niya na kailangan pag-aralan muna itong mabuti dahil hindi nga raw nakikitang patas, no, para sa mga manggagawa kung ipapa-shoulder mo yung kanilang
o yung kanilang bayad o gastusin doon sa swab testing. At isa pang magandang itanong dyan o malaman o bantayan natin mga kabalin, mga karehiyon, ito hong sinasabi ni Director Panlilio na stable nga yung dami ng bakuna. Pero ano ba yung ano yan ano yung benchmark, no, o ano yung standard? Pag sinabi man nating stable, merong 100,000 plus, kunwari lang, may ganun ba? May eksaktong figura ba yan? Kasi alam naman ho natin, siguro maganda kurkulahin din ilan yung manggagawa at ilan yung supply ng bakuna na meron sa isang lugar. Pero ito, Paolo G, magandang bigyang diin lang, inabanggit mo kanina, para sa mga kabalin ho natin at mga karehiyon natin na SME, no, o MSME, pwede ho kayong mag-loan sa DTI. Na ibalita na rin ho natin yan kamakailan sa CLTV News. At wala hong interest itong loan na to, no? According to DTI, pwede ho kayong mag-loan para makapagbigay ng 13th month pay o yung bonus din, no? Para doon sa mga empleyado. Actually, yung bonus kumbaga discretion, pero yung 13th month pay ho kasi hinihingi yan at nasa legal na obligasyon yan ng mga employer. So pwede ho kayo bumisita sa page na lang ng DTI sa Facebook page para makita ho ninyo at merry ho lahat yung Pasko natin. Kuyang Paolo, mamaya ako na itatanong kung tinanggap mo ba yung bonus mo at kung ano yung mga bibili mo sa bonus mo. Mamaya na lang. Pero magkwentuhan tayo mamaya. Maraming salamat at mag-iingat ka. Salamat, Kuya Justin. At Ninong Justin pala, huwag mong kakalimutan yung regalo. Okay. Merry Christmas sa'yo, Paolo G. Maaga ang Pasko. Ito, batiin muna natin ho ang mga nanonood sa atin ngayon. Si Nora Villarta, ayan ho, nanonood siya mula sa UAE. At si Ofelia Daros Ocho at nanonood din po from Dubai naman. Ito, maraming salamat ho. Aming mga kabayan na nandyan sa Middle East at kumakayod. At alam naman ho natin, mahirap din malayo sa pamilya. Samahan niyo ho kami dito lagi tuwing 3:00 sa CLTV Balitaan at sa lahat ng programa ng CLTV upang kahit papaano, kahit kayo ho ay nasa abroad, it feels like home, ika nga, no? Maraman nyo rin ho ano yung mga balitang nangyayari, hindi lamang sa buong Pilipinas, kundi mismo dito sa ating tahanan, Central Luzon. Ayan, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Yun hong limited face-to-face classes, mga kariyon. Ito ho, pinaghahandaan na ho ng mga iba't ibang kolehiyo at pamantasan dahil inaprubahan na nga po ng ating IATF. Ito hong panunumbalik ng mga estudyante sa mga piling lugar. Ano ho itong mga piling lugar na ito? Ito ho yung mga pasok doon sa Alert Level 3 pababa. So kung tatanungin po, Kuyang Justin, ito mga Central Luzon, anong alert level? Alert level 2 ho, karamihan ng ating lugar dito. Actually, lahat ho ng probinsya at maging yung mga highly urbanized cities natin. So, may posibilidad ho na manunumbalik na itong pasok, yung physical o yung limited physical learning sa mga pamantasan at kolehiyo, hindi lamang sa piling kurso kundi po sa lahat ng college programs o yung lahat ng kurso kung tawagin. At para po sa detalye ng balitang yan, narito ang ulat ni Jennifer Salenga. Inaprobahan na ng Interagency Task Force on the Emerging Infectious Disease o IATF ang pagdaraos ng in-person classes para sa lahat ng program sa college level. Ipinanukala ng Commission on Higher Education ito sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3 pababa at kinumpirma ni Cabinet Secretary Carlo Nograles itong Miyerkules. Sa IATF Resolution No. 148-G, nakasaad na ang guidelines na ginawa ng CHED at ng Department of Health ang mamamahala sa higher education institutions sa pagtiyak na ang health at safety protocols ay masusunod sa face-to-face classes. Nakasaad din na dapat tuloy-tuloy ang implementasyon ng mga hakbang at pagpapatupad ng restrictions upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Ayon kay Nograles, base sa guidelines ng nationwide implementation ng alert level system para sa COVID-19 response, pinapayagan na ang limited face-to-face classes sa mga lugar na nasa ilalim ng alert level 1, 2 at 3. Ngunit may mga kondisyon. Halimbawa, 50% lamang ng indoor venue capacity ang papayagan. Wala dapat pagtutol mula sa local government unit concerned at dapat fully vaccinated ang teaching at non-teaching personnel, maging ang mga estudyante na lalahok sa limited face-to-face classes. Sa unang yugto ng implementasyon na magaganap simula December 2021, ang Higher Education Institutions o HEI sa mga lugar sa ilalim ng Alert Level 2 ay maari nang mag-apply.
Sa mga areas under Level 3 naman, maaari silang mag-apply para sa ikalawang yugto ng implementasyon na magaganap naman simula January 22. Una nang binayagan ng IATF ang pagsasagawa ng limitadong face-to-face classes sa piling programa gaya ng Medicine at Engineering. Jennifer Salenga, CLTV News. Inaprobahan na ng Ayan mga kabalen ha, malapit na ho kayong magbalik yung mga college students. Antabayanan ho natin yung mga further development kaugnay ho ng balitang yan matapos ng aprubahan ng IATF itong limited face-to-face learning o dun sa mga tinatawag nating state, hindi lang state colleges and universities, kahit mga pribadong educational institutions, basta ho pasok dun sa college level at kahit anong programa ho yan. Kasi nauna na ho binigyang basbas itong mga medicine courses at yung mga engineering courses. At ngayon naman ho, silipin muna natin ang lagay ng trapiko. Ayan, sa may bahagi ho ng San Fernando, dun sa may Sitio Tagulod, kung di tayo nagkakamali. Nandiyan na ba si Paul Bara? Ayan mga kariyon. Inihintay lang natin. Ito ho, bago natin puntahan si Paul dyan sa may barangay San Nicolas, banggitin lang ho natin ulit. Ito hong sinasabi ng ating pamahalaan na pwede na, no? Pwede na ho yung classes doon sa mga piling lugar. Ito ho yung mga alert level 3 pababa. So kung Central Luzon ho ang ating pinag-uusapan, nako, pwede ho yan dahil alert level 2 tayo. Katunayan ho, makailan lamang, nakapanayam ho natin si Dr. Enrique Baking ng DAVSU, at naghahanda na rin ho yung ating mga kabalen doon para nga doon sa panunumbalik ng limited face-to-face classes sa darating na taon. Dito ho kayang sa Pisao, sa Pampanga State Agricultural University, nanonood si Tubig Sumat Adonis. Ayan, nanonood from Pisao. Ayan. Sir, sa inyo ho ba, kayo balik na ba sa face-to-face ka ba kayo? Kailan ho kaya at may ano yung magiging plano? Ayan, pwede nyo ikwento at sumali kayo sa ating balitaan. Marami pa hong mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. programa ngayon ni Pauline.
wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19.
ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Ayon Benny programa ngayon ni Pauline. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Mga kabalen, mga karehiyon, tuloy-tuloy ho tayo sa mga mainit na balita na kailangan ho ninyong malaman. Ngayong November 18, araw ho ng Huwebes at ang oras ho natin, silipin lang natin, 3:34 na ho ng hapon. Naku, kumusta ho kayo dyan mga kabalen, mga karehiyon? Kumusta ho ang inyong merienda? Kumusta ho ang inyong break? At naway nasa mabuti ho kayong sitwasyon sa mga oras na ito. At speaking of mabuting sitwasyon, ayan, unti-unti na ho bumubuti ang sitwasyon sa ilang mga lugar dito sa Central Luzon, partikular na ho sa Pampanga, matapos na makapagtala ng mababang kaso ng COVID-19. Sa siyudad ng San Fernando, nasa 5 hanggang 6 na lamang o 5 hanggang 6. Ito ho nga tinatawag na daily average cases. Ito ho yung mga bagong kaso na naitatala sa nakalipas ho na 2 linggo. At sa bayan naman ho ng Apalit, kanina lamang naiulat ho ng kanilang lokal na pamahalaan na 0 na o wala ng aktibong kaso ng COVID-19 na binabantayan sa naturang lugar. At para po sa karagdagang detalye ng balitang yan, makakausap natin ngayon ang aking katerno. Blue na blue ho tayo ngayon, Rainiel. Si Rainiel Pawid, siyang tumutok naman sa balitang yan. Rainiel, magandang hapon at kumusta? Kumusta yung naging pagsisiyasat mo dito sa mga COVID cases, lalong-lalo na sa capital ng Pampanga, itong syudad, San Fernando? Kasamang Justin, magandang balita nga para sa mga kasamahan natin dito sa City of San Fernando, Pampanga dahil inanunsyo ng kanilang City Health Officer na si Dr. Kaloy Mercado na pababa na nga talaga o may downward trend na sa COVID cases dito sa syudad. Kung dati-rati ay naglalaro sa 15 to 20 or 10 to 15 yung kanilang araw-araw na naitatalang bagong kaso ng COVID-19, tama ka 5 hanggang 6 na nga lang yung kanilang average daily active cases sa nakalipas na 2 linggo. Ngayon, ina-attribute ito ni Doc Kaloy sa gumaganda raw at bumibilis na COVID vaccination dito sa syudad. So, nasa 140,000 higit 140,000 na yung nababakunahan. So, 60% ito ng kanilang target population, vaccine population. Ngayon, yun nga, sinabi niya rin na yung pagiging mababa ng kaso ay hindi naman din daw dapat na ikakampante paano ilan sa mga Fernandino at Fernandina dahil patuloy pa rin daw ibanta ng COVID-19 transmission kung kaya kasabay daw nito ay hindi naman nila ibinababa yung mga health and safety protocols na dapat pa rin sundin kasama niya. Oo, tama ka dyan, Rachel. Maganda yung nabanggit ni Doc Kaloy na sa kabila nga ng pababuting sitwasyon ho nitong COVID-19 sa mga piling lugar dito ho sa atin sa Central Luzon. At siguro pwede natin sabihin in general dahil na ibaba na rin tayo sa alert level 2, hindi pa naman nangangahulugan na we let our guards down, ika nga, o yung maging magpabaya ho tayo. Dahil alam naman natin, holiday season, kaliwat kanan yung mga magiging aktibidad at pagtitipon. Kung normally pre-pandemic talagang ganitong panahon pa lamang, Rainiel, pinaghahandaan na natin yung kabilang reunions, Christmas party. At ito ho yung pinagkait sa atin ng pandemya noong nakaraang taon. Pero ngayong taon, may babala ho yung mga opisyal natin at yung mga eksperto na rin sa larangan ho ng kalusugan. At ito, Rainiel, maganda rin siguro banggitin nga natin yung isa pang good news. Itong sa bayan naman ng Apalit, Pampanga, na 0 na yung active cases. Pero gaya nga ng nabanggit, hindi pa rin tapos yung pandemic, so hindi pwedeng maging kampante yung mga kabalen natin dyan sa naturang bayan na yan, Rainiel. Tama ka dyan, kasamang Justin, at nagpapaalala hindi lamang yung municipal IATF, kundi yung national IATF, yung DOH in general, na yung pagbaba o yung pagbalik sa 0 active COVID cases is not synonymous to
COVID-free. So parang nagkakaroon kasi ng kalituhan doon sa paggamit nila ng term. Sabi po ng DOH, parang hindi maganda gamitin yung COVID-free dahil nandiyan pa nga rin yung banta ng COVID-19. So sa apalit nga, ayun kasama Justin, dahil kani-kanina lamang naka-recovered na nga or dineklara ng recovered yung kanilang last 2 na nananatiling active cases simula noong kahapon, yung kanilang latest yung municipal IATF na ito'y hindi pa tuluyan or 100% na dapat gawing selebrasyon dahil kung matatandaan natin noong mga nangakaraang taon, noong unti-unting naghihigpit itong municipal IATF, yung ilan sa ating mga kababayan nagsagawa pa ng party, ng inuman na naging sanhi nga nitong COVID transmission o yung paglaganap nitong COVID virus sa lugar. At dahil dyan, yung isang barangay, Kapalangan, if I'm not mistaken, ay isinailalim pa sa hard lockdown. Oo. Yes, kasama na Steve. Tama, Rainiel. Nagkaroon ng hard lockdown dyan. Maganda na banggit mo yan. Para naman maalala rin ng ating mga kababayan we learned from the history, yung lessons from the past na totoo yung sinasabi ni Rainiel, mga kariyon, bago ho maging zero case yung apalit, isa rin yan sa mga tinutukan natin dito sa CLTV kung saan nagkaroon nga ng pagkarami-raming kaso na rin at yung local transmission kung tawagin doon sa Barangay Kapalangan dahil nga matapos magsagawa ng party o yung makipag-inuman pa itong mga kabalen natin na nandoon. Ito binabanggit natin, hindi naman para din sisihin yung mga nangyari na pero maganda ho siguro pag hugutan natin ng aral itong mga ganitong bagay, lalo na ngayong nalalapit yung holiday season, nalalapit yung Kapaskuhan, marami kaliwat kanan yung mga nag-aaya dyan, inom naman tayo, total, bakunado na tayo and all, ganun ho yung mga karaniwang linyahan ng ating mga karehiyon na naririnig ho natin. Pero sana ho, maging maging mindful pa rin tayo dun sa mga naging aral o yung mga naging natutunan ho natin sa mga nakaraang panahon dahil nga dito sa COVID-19. Pero Rainiel, sa pangkalahatan, sa lalawigan ng Pampanga at sa Central Luzon, kumusta rin yung nababalitaan mong COVID cases o yung pagbaba ng mga aktibong kaso ng COVID-19? Ano yung general situation? Kasama Justin, sinilit natin yung latest data, yung COVID bulletin nitong Pampanga. So as of November 17, kahapon, 438 na lamang yung active cases. Kung patatandaan natin, sumisipa ito sa 2,000 hanggang 3,000 noong mga nangakaraang buwan. At yung ilan sa mga munisipalidad at syudad nga dito ay pababa na nga rin yung active cases or yung minsan nga, yung mabanggit ko na rin yung Mabalacat at yung Angeles City, 2 days na silang straight na walang naitatalang bagong kaso, daily cases. At kung meron ako dito sa mga listahan ko, karamihan mga single digit na lamang yung active cases like sa Magalang 6 at dito sa Sumuan 1, ang Minaling 1, San Simon 8, Santo Tomas 6, San Luis 7. So ayan nga, tinitingnan natin kasamang Justin, bumabalik tayo doon sa mga unang linggo noong Marso noong 2020 kung saan single digit pa lang. So ang paalala naman ng Provincial IATF nung tinanong natin sila kung ano nga ba yung nakikita nila dito sa pagbaba ng COVID cases, kanila namang sinabi na ayun nga, na parang hindi pa ito dapat i-celebrate dahil nga ito pa lamang ay pabalik pa lamang tayo doon sa gusto sana natin. Ito nga yung pre-pandemic situation kung saan nakalalabas na yung lahat, malaya na nakakapaghanap buhay at bukas. So sabi nga nila, kung gusto nating makabalik or magkaroon ng bounce back yung ekonomiya natin, sana ipagpatuloy na lang natin to kahit sa kakaunti pang panahon kung kailan makamit na rin ng Pampanga or ng buong Central Luzon yung herd immunity. Ngayon kasamang Justin, hindi daw natin tuluyan nga may sasagawa ito kung patuloy naman na sa konting pagbaba ng kaso ay agad dadagsa yung mga tao at magkakaroon na naman muli ng surge. So magiging cycle na lamang o routine yung nagiging taas-baba ng kaso. Kasama Justin. Rainiel, madagdag ko lang siguro magandang tignan din natin yung daily ang tawag dito, daily number of tests being conducted by the IATF o yung mga experts natin, yung mga otoridad.
para sa ganyan makita rin natin kasi baka naman din sinasabi na nagiging zero na yung cases o na nawawala na, bumababa na dahil binababaan na rin yung bilang ng testing na ginagawa. No? At syempre yung mga karehiyon natin, yung makabalen natin, at least dito ho sa Pampanga, sinabi naman na ng ating provincial government, lalo na ho doon sa mga senior citizen, matagal na itong nabanggit at ulitin lang natin, kung kayo ho ay nakakaramdam na ng kahit anumang sintomas ng COVID-19, ay ipagbigay alam ho iyan sa ating mga barangay health workers upang sa gayon kayo ay sa ilalim doon sa tinatawag na COVID-19 test, no? Para naman sa gayon makontrol kung talagang meron kayong virus o carrier kayo ng nasabing virus. Maraming salamat Rainiel Pawid sa iyong ulat at mag-iingat ka. Yan mga kabalin, nabanggit nga ako ni Rainiel itong pag-bounce back, no? O yung muling pagbubukas ng mga establishmento at muling pagsigla ng ekonomiya dahil na rin siyempre nagkakaroon na ng activities, no? Yung economic activities, so to speak, nitong ating mga kabalin, ng ating mga karehiyon, kaliwat kanan ho, yung mga establishmento na pwedeng pasyalan at pwede na rin mamili. In fact, may mga bata na ho na dinadala sa mga malls at sa mga lugar pasyalan. Pero gaya nga ho ng nabanggit natin, ito ho, binalita ho natin kamakailan, no? Mismong si Pangulong Duterte ang nagsabi, iwasan muna, wag munang dalhin itong mga bata, lalong-lalo na yung mga hindi bakunado dyan sa mga matataong lugar dahil hindi naman din biro yung banta na dala ng COVID-19. Pero speaking of bounce back po, mga karehiyon, ito naman, sa lalawigan ho ng Bataan, kabilang ho dun sa kanilang bounce back plan o yung economic recovery plan yung pagpapalakas ng sektor ng pangisdaan. Kaya naman yung Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay nagtungo dun sa mga mangingisda dyan sa bayan ng Hermosa para magbigay ng kanilang mga tulong. No? Ano ba yung mga pinamigay nila? Ayan, nabigay ho sila ng mga bangka at yung iba pang gamit sa pangingisda para nang sa gayon makaahon dahan-dahan muling magabayan itong ating mga pangingisda na pumapalaot at talaga ng mga naging bayani at bayani ngayon dahil tumigil ho ang lahat. Pera na lamang sila yung food supply natin. Nandyan pa rin ho, patuloy pa rin po. Pero ibig sabihin, wala silang hamon na kinaharap. At alamin ho natin ang kwento nila sa ulat ni Rainiel Pawid. Higit 30 taon nang ikinabubuhay ni Arnold Nuki ang pangingisda sa municipal waters ng Bataan. Ngunit nitong pandemya, doble ang hirap niya dahil sa mga restriksyon at unti-unting pagkasira ng kanyang mga gamit pangisda. Yung ginagamit ko pong bangka, sira. Manipis lang ako dahil minsan nga wala na akong kinikita, sir. Kasi may kapasanan pa ako. Ang kapwa mangingisda naman ni Mang Arnold na si Raul Layog, 2 dekada nang umuupa ng bangka upang makalaot. Minsan 200, 300. Malaking kabawasan po yun, Subalit, ang mga problema ni Mang Arnold at Mang Raul nasolusyonan ng maging benepisyaryo sila ng libreng bangka at lambat project ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Naglaan ng 600,000 pesos worth ng fisheries intervention ng BIFAR Central Luzon para sa mga mangingisda ng Hermosa, Bataan. Tinatawag natin mga municipal fisher folk, napakalaga ng bangka. At yung mga lambat na ipamimigay natin, of course, yung gamit nila. At yung mga net naman na nakikita natin, yung mga pang nila sa mga palaisdaan. Kasi alam naman natin na medyo mababa din ng lugar na ito. Handa ring ibaba ng BIFAR Region 3 ang fish processing project sa lugar bilang pag-agapay naman sa mga kababaihan ng lugar. Yung ating yung value adding na tinatawag natin, yung mga bangos like yung deboning, bottling, yung smoking. Laking pasalamat naman ni Hermosa First Lady Attorney Ann Inton dahil mapalalakas umano ang kanilang aquaculture industry sa mga proyektong hatid ng BIFAR. Ang aquaculture sa ating bayan ay buhay na buhay. Pero nung dahil sa pandemya, medyo apektado po lahat, kaya lahat po ng klase na tulong para sa livelihood ng ating mga kababayan, sa ating mga fisher folks, ay napakalaking tulong para sa amin. Isang pagpapalakas sa sektor ng pangisdaan sa Economic Bounce Back Plan ng Hermosa para sa naging dagok na dala ng COVID-19 pandemic. Patuloy naman ang paalala ng BIFAR na pangalagaan ng ilog at karagatan upang maging masagana ang huli ng mga mamalakaya. Samantala, nangunguna pa rin ang Central Luzon pagdating sa aquaculture production. Sa tilapia catchment pa lamang ay malaki na ang ambag ng rehiyon sa pangangailangan ng buong bansa. 52% kasi ng national tilapia production ay mula sa Central Luzon. Rainiel Pawid, CLTV News.
Kabalen, 3:48 PM na ho at nanonood sa atin ngayon mula sa Hong Kong si Joy Tomas Salvador. Ayan, nag-message po siya sa ating nag-comment siya sa ating Facebook Live. Good day everyone watching from Hong Kong. Ayan, kumusta ho kayo dyan, Ma'am Joy? At naway nasa mabuti ho kayong kalagayan. At sana makapasyal din tayo dyan sa Hong Kong sa mga darating na araw. Napakasarap po ng pagkain dyan. Pero sa ngayon, dito muna ho tayo sa Pampanga. Mag-ingat ho kayo lagi, Ma'am Joy, at maraming salamat ho sa pagtutok dito sa ating programang CLTV Balitaan. Ngayon naman, silipin natin yung sitwasyon ng mga kalsada dyan sa may downtown San Fernando. Ayan. Ako, napakaluwag, wala pa. Hindi pa naglalabasan yung mga empleyado. Ayan, nakikita ho natin. Alam nyo, mga kariyon, since pinapakita na rin natin sa video itong lugar dyan sa may downtown San Fernando, noon ho bago ang pandemic, ganitong oras, napakarami ng mga taong naglalakad dyan. Yung mga estudyante sa Pampanga High School, yung mga galing din ng San Fernando Elementary School, yun ho yung ating namimiss. Kayo ho ba, Kabalen, Fernandino, na po yung miss you kay Palengke San Fernando? Gusto ko malaman kasi alam nyo, may mga kainan din na masasarap dyan. Yung palabok sa loob ng palengke. Ayan. Yung paborito ni Kuyang Jody, yung burger. Diyan sa may gilid naman ng simbahan, yung mga Fernandino na lumaki diyan sa palengke. Isa na ho ako diyan. Yan, napakasarap pong mamasyal diyan nung araw nung wala pang pandemic, nakikita natin kahit yung syempre yung classic na Pampanga Hotel, yung pansit, masarap po diyan. Habang nagugutom na ako, yan na. So sa ngayon wala akong traffic diyan dahil maaga pa at siguro darating yung panahon makikita na rin natin yung mga estudyante mga kariyon na naglalakad na ho diyan pag wala na ring pandemic. Marami pang maiinit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ayon ba niyo programa ngayon ni Paulini? Busi-busila kay gandang tumira sa semena. Wala nang hahanapin pa, kumpleto na dito. Pamaskong handog sa pamilya. Townhouse A, Townhouse B, Townhouse Premier. 20,000 pesos all in down payment. Ready for occupancy. Moving after 7 days from Pag-ibig Loan Takeout. Join the spin and win showcases, cash prizes, and get a chance to win a brand new car on December 22, 2021. Ano pa ang hinihintay ninyo? Why rent if you can buy your dream home? In Westchester, we build homes for the Filipino family. Malapit na! Handa na ba kayo, mga karehiyon, sa mga higante ng siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon, may makatalang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagdidipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan niyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual kita-kits, mga karehiyon! Magandang araw! Maya Payaldo, mga Bataenyo! Mapapanood ang Central Luzon TV36 sa Bataan sa pamamagitan ng ating cable partners. Mabuhay Cable TV Analog Channel 57.
Bataan Space Cable Network Analog Channel 43. Central Luzon Cable Television Network Analog Channel 75, Analog Channel 66, at Digital Channel 36. Malasimbu Cable TV Corporation Analog Channel 41. Hermosa Cable TV Company Analog Channel 71. Kaibigan, tutok lang sa Central Luzon TV 36. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at ito ho ang susunod na balita bilang paghahanda sa National and Local Elections 2022. Patuloy ang ginagawang pagbabantay ng kapulisan sa mga hindi lisensyadong baril na posible umunong magamit sa mga election-related violence. Kaya naman dito lamang Miyerkules, iprenisenta ng Pampanga Provincial Police Office ang higit 900 nakumpiskang baril mula sa magkakahiwalay na operasyon ngayong taon. Narito pong detalye ng balitang yan. Aabot sa 677 loose firearms ang nakumpiska ng Pampanga Provincial Police Office simula Enero hanggang ika-17 ng Nobyembre ngayong taon. Kabilang sa mga hindi lisensyadong armas na recover ng kapulisan, sa kanilang offline katok ay ang 7 M16 rifles, 72 shotgun at iba pang mga baril. Sa ilalim ng offline katok program ng PNP, pinupuntahan sa bahay ang mga civilian gun owners na hindi na nagre-renew ng rehistro at lisensya ng kanilang mga armas. Samantala, higit 200 baril din na na-recover ng Pampanga PPO sa iba't ibang police operations na ikinasa sa kaparehong panahon. 213 katao naman ang naaresto dahil sa pag-iingat ng illegal na baril. This is a very significant accomplishment of Pampanga Police Provincial Office. Isa sa mga pinaka-importanteng gawain natin, activity in light of the coming national and local elections is the disbandment of potential armed groups and guns for hire. Sa pagbisita ni Bakay sa tanggapan ng Pampanga PPO, ay pinarangalan din niya mga natatanging polis mula sa iba't ibang municipal police station sa Pampanga para sa kanilang natatanging serbisyo. Pinaalahanan din niya mga kapulisan na manatiling disiplinado. Nagbabala naman siya sa mga tiwaling polis sa Central Luzon na sisiguraduhin niyang matatanggal ang mga ito sa serbisyo. Nakikiusap naman ako sa inyo. Sa lahat ng mga kasama natin, nandito man o wala, iparating nyo sa kanila. Disiplina, mga kasama. I will not think twice in dismissing anyone who will not follow the rules, the basic rules. As public servants, we owe this
to the people we serve. Ito na lang ang ating may susukli sa taong bayan, ang malinis na serbisyo. Kasama si Mario Lozano, JM De Jesus, CLTV News. Ayan mga karehiyon, malapit na ho mag-alas 4 pero bago tayo magpaalam, silipin muna natin yung sitwasyon ng trapiko dyan sa may Capitol Boulevard sa Ciudad San Fernando. Ayan, napakaluwag ho ng kalsada. Sa mga oras ito, halos wala pang dumadaan. Maya-maya kasi darating yung mga naglalabasan mula sa mga opisina dyan sa may Kapitolyo at syempre sa City Hall at maging dun sa ibang negosyo. Ang kuhaw yan dyan sa may Capitol Boulevard. Dyan po sa may syudad ng San Fernando. Yan ho yung tapat ng Kapitolyo. Yung madalas natin puntahan tuwing tayo kukuha ng clearance sa NBI o yung dating tanggapan ho ng BIR. Nandyan din. Okay mga karehiyon, magpapaalam na ho ako dahil alas 4 na at tuloy-tuloy ho ang ating balitaan. Pwede ho kayong mag-follow at mag-like at mag-subscribe sa aming mga social media pages at sa CLTV 36 Official sa Facebook at yung CLTV News at sa Instagram naman at CLTV 36 Official at sa Twitter at CLTV 36 and at CLTV News. Kung nais ho ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ho ninyong bisitahin itong ating YouTube account at CLTV 36 Official at maging ang ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho nationwide ang programa ng CLTV sa Signal Channel 115 at dito ho sa Central Luzon sa ating namang 39 cable partners. Karehiyon, samahan ho natin mamayang alas 6 si Jennifer Salenga sa CLTV News at doon ho sa ating kilalanin ng kandidato segment ay kanyang makakapanayang ang isa kasamahan natin sa industriya, si Sir John Susi na kumakandidato naman bilang konsehal dyan sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Magkita-kita ho tayo bukas, alas 3, para sa mainit na araw